So, hi guys! Nandito naman tayo para ganito yung support. Pipilitin natin siya kahit ayaw niya. At wala siyang magagawa. Yes, kami. Go down! Masakit yan. Sa baba lang. Masakit. Hindi sa You two! But then you two come on heavy cake. Yes. Masakit. Oh! I need to jump. Nangangalimit eh. Dati hindi. Masakit. Sa baba na lang, promise. Sa baba. Sige. Hindi! Dugyot ka, guys. Oh. Sige, try natin ha. Try natin. Try natin. Wait! Hindi pa na-going. Yung matinaga ka. Go down. If you bump your head on... Ay, don't do that! Dudunod na. Dati try natin natin. I jump. Isa lang. Kasimple naman. Hindi ko yun. Ang daming buhok eh. Yung dito lang sa dulo. Okay guys, dito na lang. Pakita natin. Ah, sige. Oh, di mo sa dulo pag ito. Oh! Masakit. Hindi nga eh. Ito naman, huwag ka kasi magulat. Masakit nga. Oh! Kakasave ko lang kahapon ito. Ang daming buhok. Hmm? Ay. Ganyan po, kahaba. Ang bulbul niya sa baba. Hindi, no?